Hallelujah. Tuni dam hiya gwai. Hallelujah. Tau pa tong dam nang pia hang alung dam khem pe khut pe ngong sia sia ni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuni hang nong ni pini hi. Amen. Happy you Sunday. Amen. Kali topan to ni na ite ni thak khadong pia imong ni na lu ni thak sunga topan amamin pathe ding chidam na te ong pia hunnom ne hun kilo mong nga sakai men topa tunga lungdam ko nan ibek pin ding to ding yang tunin topa na ama hoy na khatte te ong musak dinga kamal khatte te to ilamong chia sak ding hi chi lunggol na lian pito ama pining hiya. Hallelujah. Lipini simong tunga ni pini si mong tunga nga pat na biya hilawin to ni na ang ite pang hilawin to niya katpe ilong simtong panin kiam na ni dingiyam imite siin tunin to pa nakamal katte ito ilang ong siya sakit chin katpe kiam na ni imite siin hallelujah asyang togong mua kuhi tunin nang mapating kong pailay takun to pa lungdam na to nang makong pialutin to pa nang mahutyan na nang matakyan na natunga lungdam na to pa nang makong piak kong lutong to pa tunin to pa pat nabiyak natin hebyo kasyang tuwin ang makaitain itakabiyak bukso nga to pa natate hebyo to pa kalungkot bangon to pa o to pa nakamalti tunin to pa ang hiyat tayo. Tunin to pa anong hiyatin to pa. Tuyong hiyat tayo to pa. Tunin dang takte to pa nang magilvasan siya tayo. O gilkya tayo to pa nang makamal to pa gilvasan siya tayo to pa. Kalungkol na bang to pa anong to pa nang matupang tayo. Hiinpiso nga to pa nang mahulong nung tayo. Leitong hui te kepo tuling kadve kahol kiyaw hi. Nang makasyang to hui kamua kuhi. Kung nung niya tayo. Kung mua kuhi. Kasyang to hui ang nung tayo. Kung mua kuhi. Hallelujah. Yot ya kape kaken to kiyam nanin nilani. Hallelujah. Hallelujah. Whoa. Hallelujah. Khut ben khasyang thomwak sia sia ne. Hallelujah. Amen. Ite khopa kong pia Jesu patoy sia sia ne. Hallelujah. Khopa chito to pa patoy ne la.
Hallelujah.
luluk kita. Language yang macam orang itu, rambut semua orang itu. Tawa kompasi. Kadang tawa kompasi, nalasak yung kolong tawa na kompasi. Kahawa kasobi. Pagkakilawat ng sasobi. Tawa na kompasi. Tuling nila sa lalim, galong sinto, manawakan ni Solis. Nakampaling ang pipi na sa kiyaling ito pa, pangit na ng tuwang tangsik sa tingin. Ito pa na pasensa na ang kapalan na ng tuwang sensensa nito. Kau pengen tanah ohon kia. Kau punya tulisan, kau punya tanah open bisa isu atau bang nanti apa tak kuai ini, nanti kali kuai tu bang nanti. Kau punya kau kau nak lagi siapa kau dah. Bantu anak kita kicim badan, itu ada kicim sampai, tidak kopi itu kicim sampai, mesti bawa kopi badan, bantu anak kita kawal sampai, kawal sampai, karena hafal sampai, tidak mampu kawal dia, Alam din naman tayo tuloy ito pa ako nang tungakot kay tungakot kunin na tungakot na ako min loksin na akong tamalan ipatik ipak ko ay ito pa alam din namin por pisma lutin ay sungin lumaan ay sungin pwedeng pangamang na yung inisungin ito pa ho'y nahangin ito pa sa tubat ko sa ay amaw dari sungin kahit ko ay sungin ito pa kasyang kong loma laul ko ay ito pa lom na kain oh, tu ba macho may so tu ba ang nawala kasyang ron pinali por ipupin ko niya na kasyang tuwin alam na tagi naman o isang langit nundang natin piyapin ipor pipit tungit sa rin pinagawa pa may tungit from ni Hallelujah Hallelujah Hallelujah.
Kumong kilo niya sa isu na mami to tapos katahin. O ang nariswa na nakatahin. O masya to to patuloy na to pa. Kung di ka pa po pinitahin sa mga lang matihin sila na kapasikin. O masya to to pa mountain sige lagi minoto pa. O mountain sige lagi minoto pa. O doon yung lodging natin to pa mountain pulo buhay. O kahit to kayo sa kilalpuan sa kilamang sugyan na sa isu na nagpagam niya. O nagaba matong sinap na kilamang sugyan ang natawpa sa kong ngayon. O mundagam-dagam ang mahitaw pa. O lupitin ko na isungit yung amangking ko na isungit. Piyang sukni at ipanmuat piti. O do babasiyan tulay na kinase kinapaihiahi. O bakwal te kipanlitaw pa. Muntuang kamtuang maong polpimiti. Alam na sa isyu ng mga tupangatahe. Amaw te lundang maitay na kinulihan ni Jan polpiti ito. Lundang kutililing ito para makasiyang ko na ang same tayo. O doon hibiyang insuang na tati. O doon lungkam ng banglay damlo de doon sa isyu ng mami to dam na mga tao. O aswag tasan ilamang zuwan sagtayin. Doon nang mahaw pinaone yung sasagtayin. Nang maganaw del sakit. Nang maole to pa nang maong pinamimalkin ko ang ilang sakit to pa. Oh hallelujah, hallelujah. Lunam yan ito pa. Kanila kung nabaiti ng masya ng madina ng tonpiuring sinabantang hiyag mo sa isyong at hunganong ko nabiyang tupapsiya no? Amen. Nangyayad na no siya dun la damo nagkisiwa hallelujah. Nua mi sayaw mo wai nua mi mata